Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos Marhay Nabanggi, mga kasarog. We are here live inside the beautiful Milagros multipurpose covered court. Mga 30 minutes away mula sa Masbate City proper. And we are here for a purpose, of course. We are here for the Day 25 ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And this is our first day ng ating quarterfinals. And we started out with a blast dahil super solid na solid ang ating first game kanina. It was Katayngan going against Baleno, and Baleno bagging the first impressive win dito sa ating second round. And right now, mga kasurog, Coach, nakaabang ang salpukan ng dalawang teams mula sa Bracket B. Ito po yung kupunan ng very explosive and high-flying na si Mark Brian Alminye, who will go against Team Aroroy, well, of course, Aquaman, Tikboy Del Rosario, who holds the record of most points scored sa katapos pa lang na ating elimination round. 53 points is a testament of his brilliance when it comes to scoring inside the court. Once again, magandang gabi. Ako po si Kapa Morgan. Ako po ang magiging sidekick ni Coach Paul Sepe dito sa larong ito. Magandang gabi sa iyo, Coach Paul. Yes, magandang gabi, Kapa. Ano ba ang feeling na nandito na tayo ngayon sa quarterfinals? Well, I'm very excited for these players and for these teams. And of course, talagang masaya ako na nandito na tayo sa Ako Bicol Cup Masbate. This will be the last leg before sabi nga natin yung pinakahihintay na inter-province, no? So, I'm very excited. At again, kanina nakita natin yung Baleno and Katayngan. Pero medyo kinakabahan din ako dito sa mga players nito kasi grabe nga ang intensity dito sa atin sa Ako Bicol Cup Masbate. And you talk about excitement. Well, hindi lang ikaw excited. Even yours truly at lahat na mga nandito, hundreds of fans who gathered themselves here inside this covered court ay talagang excited na mapanood na ang susunod na bakbakan. Pero bago po yan, nandito na tayo sa second round. Pero galing tayo sa first round. Yes. Second round, and then what at stake for the teams na included o napasama dito sa ating quarterfinals? Yes, partner, yun na nga sinasabi natin. Grabe, high stake for these teams. Anong elimination pa lang natin. Grabe talaga. Sabi ko nga, every ball game and every game is important dito sa atin sa Ako Bicol Cup. Kasi nga ito, yung game format natin, single round robin for 3 district partner. Of course, District 1, 2, and 3. Tapos top 2 teams will advance to our quarterfinals, no? And sa quarterfinals naman, iba-bracket natin siya ng dalawa, bracket A and bracket B, because sabi nga natin yung pag-bracket natin, nagbunutan tayo. So, madidetermine natin doon sa 6 na teams kung sino magkaka-bracket. But after that quarterfinals, top 2 teams will advance to our semifinals, partner. And ito yon, sabi ko nga, every game is talagang importante kasi yung top 1 team will have a twice to beat advantage on that semifinals, partner. But on the quarterfinals, talagang laglagan lang sila doon, no? But again, for the semifinals, sabi ko nga, pag ikaw ang number 1 sa bracket mo, you have a twice to beat advantage. So, ibig sabihin dito sa second round, sa quarterfinals, merong mai-eliminate na teams. Ilang teams ba ang mai-eliminate? So, 6 na teams yun, partner, sa ating second round, quarterfinals. So, 2 doon ang mai-eliminate, and the 4 teams that will be left will be on the semifinals. So, kung top 1 team ka dito, pagkatapos ng quarterfinals, you have the luxury of a need for just 1 win para makausad na or sa susunod na round, which is the championship series. Yes, partner. So again, sa championship naman, best of 3 tayo. So maganda yan. But again, sabi ko nga, during our last legs, yung nananalo sa best of 3 na game 1, siya ang nagcha-champion. I don't know with this leg, no? So titingnan natin, baka maiba dito sa Masbate. Pasadahan naman natin, sinabi mo kanina mayroong 2 brackets dito sa quarterfinals. Eto, sino-sino yon? So bracket A, we have Baleno, Katayngan, and San Fernando. So bracket B naman, San Jacinto, Aurora, and Placer. Kanina nakita na natin yung 2 teams, Baleno and Katayngan, who is talagang very ready for the game, and nagwagi nga doon yung Baleno. And right now, for our second game, for our double header, we have the San Jacinto and yung Aroroy naman, partner. Under bracket B Under naman ito. bracket B naman ito. Okay, so malinaw, ano? So, sino naman ang mga standout players natin dito? Well, we've talked about itong si high-flying
na si Mark Brian Almiñe. But sad to say na hindi raw siya makakalaro dito sa particular na laban Yes. ito. Pero ganun pa man, pasadahan pa rin natin yung kanyang statistics, yung kanyang overall performance sa ating first round elimination. So yun na nga, sabi natin, for sure partner, for Team San Jacinto naman, may mag-step up naman dyan, no? But for Mark Brian Almiñe, grabe yung binibigay niya dito, partner. 51% of the field goal average, partner. So medyo Grabe. mataas yan. 20.8 points per game itong si Brian Almiñe with 7 rebounds per game, and also average assist niya 1.8, average steals 1.4, and of course the blocks per game is medyo may ano din siya 0.2 dyan, but yung plus minus niya ito partner 8.4, so mataas ito for a player, no? Sabi ko nga medyo mahihirapan kung wala si Almiñe. And of course, the challenge there is kung sino ba yung mag-i-step up for him. Ayan ang aabangan natin. Sino ang mag-fill in sa shoes nitong si Mark Brian Almiñe dito sa larong ito. And yung sa kabila naman si Tikboy de Yes, sa Rosario. kabila naman si Tikboy de Rosario. So again, sabi nga natin, itong team na ito for the Tikboy. Ito si Tikboy de Rosario, partner. Grabe din ang pinapakita nito for Team Aroroy, no? So ang kanyang average ay talagang mataas dito. You have 42.05 average on the field goal, partner. Of course, 27.8 on the points, partner. Itong si Tikboy de Rosario. And again, 5.17 ang kanyang rebounds per game, and you assist 5 mayroon. So medyo maganda din. Steals per game 4.5. So sabi ko nga, partner, ito si Tikboy, scoring guard siya pero defending guard din siya. Look at that steal, 4.5. Of course, yung kanyang plus minus, partner, 10.66. So titingnan natin kung ano pa mako-contribute dito ni Tikboy de Rosario, or kung may mag-step up din sa kaniyang kupunan aside for Tikboy de Rosario. Para malaman natin, partner, eto, pasadahan natin or puntahan natin ang ating courtside reporter na si Miss Mabel Itchagoyen para kapanayamin ang ating kasurog marquee matchup for tonight. Magandang gabi ka pa, Morgan and Coach Paul, at sa ating mga kasurog. Kasama ko nga ngayon ang kasurog player ng bawat kupunan para kamustahin bago maglaban ngayong gabi. So we have here Mark Lester Matos from Team San Jacinto, while on the other side is Tikboy del Rosario from Team Aroroy. Unahin muna kita, Tikboy. You have a good performance during the elimination round. So ano pa sa tingin mo ang makukontribute mo sa iyong team ngayong quarterfinals? Yung mga contribute ko is yung leadership, tsaka yung pagiging veterano sa loob ng court. Yun lang, kung ano yung naging umpisa ko nung pangit na laro ko nung mga ilang games sa elimination, tapos nakabawi ako. So ituloy-tuloy ko lang yun hanggang sa laro namin ngayon. So Tikboy, makikita ba namin ulit ngayon yung nag-aalab mong kamay pagdating sa 3-point shots? Di ko lang masabi, tignan na lang natin sa laro mamaya. Ayan, aabangan namin yan, Tikboy. How about you, Mark? Naging mahaba ang inyong pahinga dahil kayo ang unang nakapasok sa quarterfinals. So ano naman yung ginawa niyong preparation for this ball game? Wala kami nagawang preparation kasi may kanya-kanya kasing sa pamilya, and then tapon lang kami nagsama-sama, gagawin na lang yung best namin. Ayan, balita ko, wala ngayon si Mark Brian Almiñe. So ano naman ang impact nito sa inyong team? Malaking bagay na nawala si Almiñe, pero gagawin namin yung best namin para makuha ngayong panalo, and then bubuhos namin lahat. Ayan, thank you so much, players, and good luck to your game. At ayan na muna ang latest dito sa courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Mabel Itchagoyen. At ayan, well, for me, partner, preparation is the key. Pero Yes, looks like sa kupunan ng San Jacinto, according kay Mark Lester Matos, hindi sila masyadong prepared. Yun nga, partner. Pero who knows, di ba? Yan nga, sabi nga natin, failing to prepare is preparing to fail, no? Yun. So, yun ang talagang dapat nila sanang tinutukan. But again, sabi nga natin, because alam mo naman, itong mga players na ito ay may kanya-kanya din na sistemang pinanggalingan when it comes to basketball, no? So, tingnan natin kung ano ang kanilang magagawa sa ngayong laro, no? So it's Mark Lester Matos, the Fast and the Furious,
and the Aquamantic Boy de Rosario. The young and the not so old. Not so old. Matchup natin mamaya. Veteran na Okay. rin eh. So, Pero hindi nila kakayanin na sila lang ang maglalaro. Kaya kailangan natin yung teams nila. Ano bang team statistics na meron tayo Yes, yun na nga, para mapulsuhan natin? for these two teams, San Jacinto, they average 91.8 points per game and 22.6 average assist. Kasi nga sabi ko nga yung magandang pinapakita din ni Almiñe when it comes and Matos when it comes to distributing the ball. Rebounds per game courtesy of Reggie Hagad of course, and of course si Nico Camila. 52.2 partner steals per game because of that fesky defense na binibigay ni Clester Matos and Almiñe. 7.8 per game. And a turnover partner, ito yung medyo mataas sa kanila, 14 turnover per game partner. For Team Aroroy naman, so they average 89 points per game dito sa ating liga, 20.5 assists per game courtesy of Tikboy de Rosario na minsan talaga he is sharing the ball. Of course, the rebounds per game is 44.33 and steals per game 14.83. Mataas yan partner kasi nga sabi ko nga may Fesque defender itong mga taga San Jacinto, itong mga taga Aroroy mayroon din courtesy of Rihuso, Mortel. And of course, itong partner turnovers per game. Sabi ko ito dapat ingatan nila, 16.5 partner for this team Aroroy. So yan ang numbers na titingnan natin comes to this game. Isa na lang katalungan. Sa tingin mo, sino mananalo sa larong ito? Well, di ko pa masasabi pero sabi ko nga, this is a battle of guards and of course yung malalaki din itong sila Cantojos and Mondragon sa kabila at sa kabila naman si Reggie Hagad and si Nico Hamila. So let's see partner kung ano ang maging resulta nitong laro ito. And there's only one way to find out. Umpisa na natin to. This is your game 25 of your Dominican Cup Masbate. Brought to you by Congressman Sally Cup of People Portuguese, Katapon Doctors of Uruguay. We welcome you everyone inside the Milagros Snowbird from our quarterfinals doubleheader matchup. Our second game will be happening. Team San Jacinto versus Team Aroroy. Let's first start for Team San Jacinto. Number jersey number 0, Nico Palmina. Number jersey number 10, Mark Lester Matos. Number jersey number 17, Kenneth Savio. Number jersey number 23, James Raguso. Number jersey number 35, Reggie Haggard. And for the first five, for Team Aroroy. Number jersey number 0, Ronald Mortel. Jersey number 26, Alchan Carlo. And for jersey number 49, Rodri Alvarez. And for the officials for this ball game, Yoshi Ronnie Walanisa, national referee. Number 1, Donald Cortez, national referee. And number 2, CJ Sanchez, national referee. This is your Dominican Cup Masbate quarterfinals. Ating Tour! At yan ang matinding boses ng ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. And we are now, or both teams are now in the middle of the court for the tip-off. And the ball went out of bounds. Sabi ng ating referee na si CJ Sanchez, it's going to be San Jacinto's possession. At yan na, start na po ng ating first quarter. Hamila on the top of the key. Now it's Sabio working against number 26. And right now, ito, nakuha. Itong si Contojos ang bola. And Mortel now bringing the ball. Trying to set his teammates up. Unang attempt. Wala kay Contojos. Pero it was a miss. Now it's Kenneth Sabio against Tikboy de Rosario. So partner, wala pang score. Turnover. But again, that play, yung magandang move partner kanina nito ni Kenneth Sabio. But again, good defense on Calo on that low post. And Avila testing the waters. Mortel to Contojos, scoring the first bucket of this ball game. Gandang pasa, gandang recognition partner mula dito kay Ronald Mortel papunta dito kay Contojos. And it's Matos
stolen by Tikboy de Rosario. And Tikboy de Rosario, nope, he will not go straight, but dish Contojos. So second bucket for this tall guy. And now si Hagad naman sa kabilang banda para dito sa mga taga San Jacinto ang nakascore ng unang puntos para sa kanilang koponan. Magandang pasa naman yon mula dito kay Rehuso, partner. As Calo tries to shoot a 3 but mintes yan and it's short. And right now Rehuso against Tikboy. Stepping back, launching a shot, no. Rebound itong si Robocop. And Tikboy de Rosario going to the basket, nope. Mortel, wide open for 3. Malakas ang tira. At ayun, battling for the rebound is Rehuso against the Mudstaller, Robocop, Hafer Mondragon. Grabe itong si Rehuso, good on standing his ground, partner doon sa play na yon. At talagang hindi niya inayaan itong si Hafer Mondragon na makuha pa yung bola na yon. Kasi medyo mahihirapan siya kung nakuha ni Hafer Mondragon Tama. yung bola na yon. And right now at the low post, Hamila. Ayan. That was defended well by Contojos. Pero si Hamila humihingi ng foul doon. And the ball slipped sa mga kamay nitong si Hafer Mondragon. Pero nandun ang kanyang kakampi na si Contojos. It could have been his third bucket of the ball game. Kaya lang medyo kapos. Ewan ko kung paano yon. Pero yeah, mayroon palang foul. Oo. Foul number 17. That's the first foul on Kenneth Sabio sa ating ball game. First team foul. First personal foul dito ni Kenneth Sabio. At ito si Canton House will troop to the line, partner. And magandang pasa na naman yun sa, coming from Ronald Mortel on Canton House. Di lang niya, partner, makonvert yung basket na yon. So do you think na ang team na mas maganda magiging passing, those dishes will have an advantage din sa larong ito? Yes, partner. Of course, you always share the ball with your teammates. And of course, itong team Aroroy dito, average 20 assists per game. So, medyo mataas yun. Sabi nga natin, yun ang dapat nilang gawin dito, partner. Always involve your teammate. Find your open man. So, tingnan natin, partner, kung ano pang gagawin dito ng mga taga San Jacinto and Aroroy. Ayan, Kenneth Sabio having a hard time. Rehuso fires. And that's, too strong. But nandun si Matos for the rebound and the putback. First 2 points, itong si Mark Lester Matos. The fast and the furious. Tikboy de Rosario launches his first 3. Medyo malakas. Now Matos. And the speed, the quickness is there, pero he loses the handle. And right now, Tikboy de Rosario will go direct to the basket, but nope. He missed again. Yan ang pangalawang or pangatlo ata na mintes ni Tikboy de Rosario. Usually naman ganun ang starting ni Tikboy, Yes, no? oo. Medyo slow start. Tapos, pagpasok ng second or third quarter, biglang arangkada, Bubulusok, oo. bubulusok. So, Grabe. And Hamila can still can't hit. Hagad having a hard time with the defense of Hafer Mondragon. So maganda ang pinapakita nitong depensa ni Hafer Mondragon dito sa mga bigs itong San Jacinto, no? yes ka, partner. Sabi nga natin na when it comes to height, medyo advantage dito si Hafer Mondragon. And the experience. And the experience, of course, kay Reggie Hagad. So that's a good stop on Hafer Mondragon on that play. Now it's Tikboy trying to find an opening. Tumira. Pumuntos! That's his first bucket of the ball game for the Aquaman Tikboy del Rosario. First 2 points, si Tikboy, good play on that short stop jumper nito ni Tikboy de Rosario. Kenneth Sabio umikot, pero nandun ang kanyang defender. Still, nasa kanyang bola. Trying to create a shot, but he opted to pass. Pero hindi masyadong handa doon si Hagad for that kind of drop pass. Actually, parang emergency pass yun eh. Oo, emergency pass, partner, kasi nakita niya na naman, andun si Hafer Mondragon on that play. Kick out pass to Del Rosario. Sizing the defense of Rehuso. Pumunta sa corner. Tumira. Almost making that shot. Nandun si Hafer Mondragon for the putback. First So, 2 points yan ni Hafer Mondragon, partner, dito sa ating ball game. Galing sa basura yon, partner. Oo,
Right now, Matos directing the play for San Jacinto. Merong screen mula kay Hamila. Pero nandun pa rin si Mortel to defend him. Launches a triple. Mintes, Contojos for the rebound. Now Del Rosario with the ball. Nakita si Haber Mondragon na sa unahan. And that's a nice find mula kay Del Rosario. Second bucket for the RoboCup Haber Mondragon dito sa larong ito. That's how you reward your big man, partner. Pag tumatakbo na, alam mo, nagtitrail, talagang pasahan mo, partner, kasi bibihira yung mga ganyan na sitwasyon. So dapat reward always your big man in those kinds of situation. Tama. At yun naman ang ginawa ni Tech Boy De Rosario in that sequence. 4:57 ang nalalabi po sa ating first quarter. 10 ang Aroroy, 4 naman po ang San Jacinto. What do you think San Jacinto needs to do para hindi sila masyadong malamangan dito ng Aroroy sa quarter na to? Ito yung nga yung hinahanap ko, partner. Those, the explosiveness of this team, San Jacinto, when it comes to transition. Kasi doon sila talaga kumukuha ng kanilang mga puntos. But right now, hindi natin yan nakikita. So tingnan natin kung ano ang adjustments nila dito. So sabi ko nga, when it comes to transition, talaga magaling ang pinapakita nitong kupunan na ito. But right now, medyo nagfi-facing kasi ata first quarter pa lang, partner. Oo. And sa tingin mo, merong epekto yung presence ditong si Haber Mondragon? Kasi ang transition naman, usually nag-start yan sa offensive partner. Defensive rebound, no? Sabi nga, once you control the ball, talaga on that rebound, so mas yung possession and yung opportunity is mas malaki for a transition offense. So ayan, malaking factor talaga na nandyan si Haber at si Randy Cantonhos for Team Aroroy. And now, Rehuso making, passing to Hamila. Hamila can hit that one, pero not this time. Hagad was there for the putback, pero look at that. It was hampered by Haber Mondragon at the back. Kaya hirap dito si Hagad na usually nakikita natin sa ibang mga teams na nakatunggali nila. Maning-mani lang yun para kay Hagad. Pero this time, with a much taller and much experienced Haber Mondragon, hirap sila. Sabi ko nga, partner, kasi yung height disparity ng dalawang player na yan, no? Itong si Haber Mondragon stands about 6'4", partner. And itong si Randy Cantonhos about 6'2". So talagang medyo pag mayroon pang help side, talagang mahihirapan si Reggie Haga dito. Kasi sabi ko nga, medyo when it comes to size sa kanyang height, medyo, although he is a big, pero medyo mababa, partner. Tama. Right now it's Haber Mondragon. Medyo undersized siya comparing to Haber Mondragon. And that's a baseline jumper. Kapos ang tira ni Haber. Now it's Rehuso. Muntik na mabitawan ang bola. Nakita si Matos nasa corner. Matos dumiretso, papaloob, pero naiwan din ang bola. Now Tikboy Rosario has the ball for Aroroy. Goes straight to the basket with the left hand. Finish. Kita mo yung hesitation move and then after goes explode downhill. Good move on the part of Tikboy Rosario. Oo, talagang makikita mo yung experience ng Aquaman na ito, no? You know when to step on the brakes and to accelerate. And yun naman, contribution nitong si number 26 na si Aljon Calo. Yun ang gustong-gusto nilang gawin kanina pa, partner. Sinasabihan sila ni Haber na kuha ko na yung bola, in-inbound ko na, takbo na kayo sa ibaba. Tama. Hagad fires mid-range, no good. And right now, Contojos picks the rebound and now Tikboy De Rosario. Magandang pasa sana yon for Randy Contojos, kaya lang medyo mababa. Mababa. And what a shot there by Mark Lester Matos. San Jacinto needs more of those kind of shots mula dito kay Mark Lester Matos. Yung nga yung sinasabi ko kanina, yung speedsters talaga nitong San Jacinto, partner. Diyan sila medyo nakakakuha ng maraming puntos. Nice move for Mortel and good finish using the glass. Ito si Mortel, partner, first 2 points sa ating ball game. Na maganda rin ang pinapakita for Team Aroroy. Ito si Mortel, average 13.5 points per game. And look at that, Hagad now is forced to take those long shots na he doesn't really or usually do. Oo, hindi siya sanay sa ganun, partner. Even Hagad is forced na talagang lumapit sa ring.
So, baliktad. Dati si, based on my observation, partner, dati talagang ang mga tira nitong si Hagad ay sa ilalim. Samantalang ito naman si Hamila ay sa perimeter. Yes, Ngayon, ang gusto ng tumira sa baliktad. ilalim ay si Hamila at si Hagad naman ang sa labas. Nakita mo din yung talagang presence doon ni Hopper. Nung nakita ni Hamila na si Hopper yung talagang pumunta sa kanya, ay napilitan siyang i-kick out yung bola. Now, Rehuso. By the way, we have 2 Rehusos inside the floor. Both teams merong Rehuso. And nice pass to Gigantoka. Gigantoka's first bucket off the bench. Ito, tingnan natin, partner, itong pagpasok ni Gigantoka. Ano mako-contribute niya dito when it comes to rebound and scoring. Kasi nga, sabi ko nga, medyo malapad at malaki din ito, no? Oo, But again, Randy Canton Hoss sinks that jumper. tama. And balikan natin si Gigantoka. Let's see kung magiging match siya para dito kay Hafer Mondragon. Meantime, Hagad! Look at that shot. Up and under shot. So sabi niya, hindi ka makuha sa ganito sa ganito kaya. Alright, right now it's Matos with the ball. Nakascore doon ang mga taga-Aroroy. And it's 22-12, 10 ang kalamangan at 1 minute to go sa ating first quarter. Gigantoka misfires. At ayan, nasa mga taga-Aroroy na naman ang bola. Mortel stops and pops and makes it. Grabe itong si Mortel, partner. 6 points na dito sa ating ball game. Almost sunod-sunod yung basket niya na doon. Matos to Dainla. Dainla looking for another teammate. Balik kay Matos ang bola. Matos fires a low 3 and nails it. That's his first dito sa ating ball game. First 3-pointer ni Matos, partner. At ito, 5 puntos na itong 7 points itong si Mark Lester Matos dito sa ating ball game. Medyo nabuhayan doon ang San Jacinto, but Tikboy Rosario underneath. Easy basket for the Aquaman. Dainla all alone, binigay kay Gigantoka. Another dish and 1 from Dainla to Gigantoka. At may pahabol pa doon na foul. Itong si Ronald Mortel. That's the first foul on Ronald Mortel dito sa ating ball game. Tama, at magkakaroon ng chance na matapisan pa ang kalamangan ang Aroroy kontra dito sa San Jacinto with this free throw or bonus shot para kay Gigantoka at 1.7 sa ating first quarter. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. And there goes the last attempt for this quarter. A buzzer beating longest shot sa quarter na to wala kay Tikboy Rosario. At yes, we take a look at the highlights. Ayun, si Randy Contojos scoring first dito sa ating laro. And Hagad, ayun, hindi doon nakadepensa pa itong si Mondragon. And Matos rebound and then the putback. Yes, partner. And again, sabi nga natin kanina, yung pagkawala dito ni Alminia, partner, yung explosiveness na ibibigay niya dito sa team na to, yun ang hahanapin natin for Mark Brian Alminia. But again, sabi ko nga, partner, when it comes naman to those transition, doon mo naman maaasahan itong si Mark Lester Matos. But right now, on the other side naman, itong si Tikboy de Rosario ay kinukuha yung kanyang mga puntos dyan na sa painted area. Tama. So let's see ngayong second quarter kung titira na ba siya sa 3 points. Sabi nga natin, dito din sa court na ito ay tumikada siya ng 10 3-pointers. Ilang 3-point shots? 10, partner. 10. Oo. At, That was against Maleno. yes, partner. That record-breaking 53 points itong si Aquaman Tikboy de Rosario. Ito yung sinasabi natin, partner. For those teams na talagang gustong manalo dito, dapat hindi lang isa. This will be a total team effort. For Team Aroroy,
Ronald Mortel, 6 na puntos. Tikboy, 6 na rin. At itong si Randy Cantojos, 6 na din, partner. But again, sa kabila, Mark Lester Matos with 7 points. Ito namang si Reggie Hagad, 6 na puntos. At itong si Gigan Toka, coming off the bench, mayroon ng 5 points, partner. Alright. There goes the statistics and the Tikboy Rosario hitting another 3. At yun na nga, sabi mo kanina, will he be hitting those threes once again? So ayan, mukhang yan na ang panimula ng sunod-sunod na naman ng mga 3-pointers nitong si Tikboy Rosario. Nakakadalawa na siya dito sa larong ito. And by the way, hindi lang si Mark Brian Alminye ang absent dito sa San Jacinto. Ito rin si Ivan De La Cruz. Oo, partner. Wala din sa ngayon. Wala din siya. Sayang, ano? So I think sabi nga nito ni Mark Lester Matos, gagawin na lang namin lahat to fill that shoes nito mga players na ito. Dahil launches a long 3. Medyo malakas ng konti. Hafer Mondragon for the rebound. Nakitang may tao sa unahan. It's Rihuso. And he was fouled by Mark Lester Matos. Trying to receive that long pass from Mondragon. Foul siya doon, partner. Trying to prevent that transition. Oo. Kasi nga, alam niya na, nauunahan na siya nito ni Rihuso on that play. Alminye. Binigay kay dito na kay Mondragon. Calo to Alminye. And Alminye, basic na basic. Sabi niya, that's his first 2-pointer of the ball game. Tito jump shot, partner. Oh, Roy Almine. Tito jump shot. At again, maganda itong Jump shot na parang hindi naman hindi tumalon. Hindi tumatalon. Yun. And we have right now itong ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano for a report. Miss Barbie, pasok. Salamat ka pa, Morgan at Coach Paul, at maayong gabi, Mas Bateños. This is Barbie Floriano, courtside correspondent for Team San Jacinto. Mula pa sa kabilang isla ang kupunan at matagal-tagal din ang kanilang naging layoff. Kaya naman ay naninibago pa ang players, lalo na't hindi man lang daw sila nakapag-ensayo mula ng kanilang huling laro. Ayon pa kay Coach Marley Bueta ay di kompleto ang kanilang players ngayon at wala ang presensya ni Brian Alminye na kung saan napakalaking kawalan sa kupunan dahil magaling ito sa rebounding at malaki ang kontribusyon nito sa team. Samit pa ni Mark Lester Matos sa kanyang teammates na huwag isipin na kulang sila ngayon dahil kapag inisip nila ito ay di na susunod ang kanilang utak at katawan. Gayon pa man ay napag-usapan na ng kupunan na magtulong-tulungan na lang sa depensa at bantayan ang key player ng Team Aroroy na si Tikboy Del Rosario, block him and put pressure on him. At ito na muna ang latest. Balik sa inyo pa, Morgan at Coach Paul. Ayan, maraming salamat Miss Barbie Floriano. And Aroroy leading by 13 points dito. Substitution. Early goings po ng ating second quarter. And yan, may mga 14 seconds to shoot. rotation ng player dito. Ang coach ng San Jacinto. Pumasok na itong si number 21 na si Kevin Leco. Agad, no shot. Binigay kay Gigantoka. Gigantoka. And Leco attacks. And missed. Tikboy Del Rosario. Nakita na sa unahan. Itong kanyang kakampi na si Calo. Pero that pass was intercepted by Matos. Huling-huli yun ni Mark Lester Matos. And Alminez was diving for the ball. Ito si Alvinia. Talagang pinapalakpakan siya dito. Siya yung tito dito, ano? And Dainla against Tikboy Del Rosario. 8 seconds violation. Committed the 8-second violation. Alright, sige. Again, this is the second and final game ng ating doubleheader on our first day sa ating quarterfinals. At ito nga, nakakalamang dito ng 13 points itong mga taga-Aroroy. Contojos open for 3. Pasok yan! Normally, partner, na ipapasok talaga yan ni Randy Cantonho. So Tama. talagang wala man lang lumapit to challenge that shot for Team San Jacinto dito. Matos. Nice drop para kay Hagad, but Hagad
Had a hard time there, pero nakasungkit naman ng foul mula dito kay Hafer Mondragon. I think that's what he needs to do. Oo, yun nga, Challenge Hafer Mondragon. Kahit alam niyang medyo dihado siya dito. Yun nga, balikan yung partner, yung report ni Barbie kanina. No? Huwag nilang isipin na kulang sila. Huwag Tama. nilang isipin na undersized or medyo when it comes to height, mayroong alamang itong mga taga-Aroroy. So sabi kasi nga, pag yun na yung inisip mo, talaga dun pa lang talo ka na, partner. Tama. So dapat always be aggressive pa rin, both offense and defense dito sa ating ball game. And always be on a positive note. Okay, shout out muna. Congratulations to Sir Levy Valenzuela for being the new tech head of 100th NCAA season. Ayan, sige. Levy Valenzuela, sir. Congratulations. Mula yan kay Jusan. Ayan, kaibigan ko si Jusan. And now it's Contojos to Tikboy de Rosario. Tikboy de Rosario, dire-diretso, ahoy, natira! And that's good! That's a spectacular move mula sa Aquaman Tikboy de Rosario. Grabe, partner. Talagang ito si Tikboy de Rosario. Ay linalabas na dito halos lahat ng tira na alam niya. So pati yun, dukot pa ni Tikboy. But again, Reggie Hagad bumawi kaagad on that low post. Ayan, doing what he usually does. Itong si Reggie Hagad. At ayan, nasa kanya na naman ang bola. This time, a little floater para kay Hafer Mondragon. Sabi niya, dito ko ititira to. Hindi ako lapit sa'yo. Yun ang ginagawa nito ni Reggie Hagad dito sa ating second quarter. Gusto niyang ilabas itong si Hafer Mondragon. At kapag hindi siya sinalubong, yun nga, doon niya kukunin sa labas yung kanyang opensa as Gigantoka. Trying to slam that one home. Pero okay naman yung kanyang layup. At least pumasok, no? And ayan, time out tayo at 6:33 remaining dito po sa ating second quarter. 36-25. It's an 11-point lead para dito sa mga taga-Aroroy. After that, grabe, yung init ng laro sa first game kanina. And right now, medyo kalma lang tayo dito sa second game. Pero who knows, baka mamaya sa down the stretch, mabago ang complexion nitong laro. Again po, this is the day one of ating quarterfinals, partner. So kanina, sa mga hindi po nakapanood or sa late tuners natin, yung ating first game, Baleno against Kataingan. And Baleno winning that first game sa kanilang first quarterfinal game dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Ayan yung mga taga One Love. Baleno. Ayan, congratulations for winning the first game dito sa ating quarterfinals. And again, sabi mo nga kanina sa pregame natin na every game is a must win. Ayun, that's Randy Contojos scoring another bucket for Aroroy. Maganda yung fake, maganda yung tira. So maganda rin yung bunot dito para kay Gigantoka. Yes, partner, ito si Gigantoka mayroon ng 9 points sa ating ball game coming off the bench. Pero yung mga bigs ng San Jacinto, nandito lahat. Gigantoka, Hagad, and Hamila. Now, Tikboy de Rosario, ginugulo ni Reuhuso. Pareha silang naka-ponytail. Sabi niya, wala akong pakialam. Sabi ni Tikboy, titira ako, natira. Pero medyo malakas yung tira niyang yon. Now, Kalo, di makapag-decide, umikot. Pumasa, Hafer Mondragon now has the ball. Binigay sa corner kay Randy Contojos. They need to shoot now. At ayun, merong foul underneath the basket. I think it's going to be Hamila who will be called for that one. Nabanan sa posisyon sa ilalim. Gulangan, Reuhuso and Hamila. Natuhuli doon si Hamila on that play. Alright, I say hello sa aking mga anak na si Ken and Alec watching right now. Grabe, partner, halos pumasok na sa TV, partner. Oo, yung isa ko, si Ken Madronio, grabe, ang lapit mo nak sa TV. Layo-layo ka ng konti. At sige, hi kay Coben and kay Jaja. Lahat na lang dyan, Madronio family, of course my family. And this is going to be an inbound play, baseline inbound for Team Aroroy. Nakita mo yung galawan sa pagkuha ng inbound pass.
And, well, itong si Hafer Mondragon gets hampered. First personal foul for Team Pero foul ang itinawag itong ating mga referees para kay Gigantoka. Kasi nga partner, maganda yung triangle play na In-execute. in-execute at sinet up nitong mga taga Roroy. So talaga ang gusto nila is mabigyan ng bola itong si Hafer Mondragon down low. Tama. So that's a good recognition also on Tikboy de Rosario. Okay, and unang tira ni Hafer Mondragon pumasok. Let's see kung maipapasok niya pa itong pangalawa. At pasok na pasok yan. Matos now. 13-point lead po, Aroroy. Kontra San Jacinto. 5:21. Long bomb mula kay Matos. And he gets it to go. So sa second triple partner ni Mark Lester Matos sa ating ball game. Tikboy de Rosario against Rehuso. Merong screen mula kay Cantojos. Round to shoot. Nasa corner, Mortel against Matos. And there goes the runner. That's good. Wala kay Mortel. That's a good shot coming from Ronald Mortel. 8 points sa ating ball game. Matos banks it in and one. So nice focus dun sa tira na yun ni Mark Lester Matos. And good upper body strength for Mark Lester Matos. Tama. At na-bump na siya doon at naibasket niya pa yung tira na iyon. Diyan mo talaga makikita yung talent. Ano? Of course, yung conditioning din partner Tama. for these players. No? And banks it in once again for the free throw. Completing the 3-point play opportunity. Mark Lester Matos now. Mortel setting up the play for Aroroy. Wanting to shoot. Tumira ng 3. Wala, hindi tumama sa ring. Pero nakuha ni Tikboy at naipasa para dito kay Rehuso who banks it in. Gandang rebound, gandang assist mula dito kay Tikboy de Rosario to Rehuso. At ito partner, balik sa 11. Kanina, naibaba ng mga taga San Jacinto sa Siam yung kalamangan. And Rehuso gets fouled. Going down the lane. Foul number 0. Ronald Mortel. Third personal foul. Penalty. Medyo masakit yun partner. That's the third foul nito ni Ronald Mortel. At penalty pa dito with 4 minutes and 4 seconds remaining sa ating ball game. Shooting 2. Itong si Rehuso, ay sabi ko nga, dapat siya mag-ingat dito. Itong si Mortel, dapat siya mag-ingat dito kasi may 3 na siyang foul. At maganda ang pinapakita nito when it comes to the side of Aroroy. The guard position para sa Aroroy ay talagang napaka-instrumental nitong si Mortel sa mga games nila dun sa elimination round or first round elimination. And pati na rin dito, nasa second quarter pa lang tayo at meron tayong nalalabing 3 minutes and 53 seconds remaining. 44-35. Rehuso. Now kay Tikboy Rosario, magmula kay Hafer Mondragon. Tikboy! Ball possession. Team San Jacinto. Ayun. Sumabit yung bola sa ring. So it will be San Jacinto's basketball according to our officials. Ito na, Matos bringing the ball down. Ginugulo ni Calo. Now Rehuso. Hindi pa kumakana dito si Rehuso, ano partner? Yes, still struggling sa atin itong si Rehuso. Isa siya sa mga nakita kong guards dito sa Ako Bicol Cup Masbate na mayroong napakaganda ring jump shot. In shooting form. But again, on that play partner, First personal foul. Contojos gets hammered behind. Kaya he will now be shooting 2 free throws. Hello kay Bam Acuña sa Iritan. Yan.
Napatalon daw siya kanina sa slam dunk ni Noy Fragoso. Okay, enjoy the games, brother. Bam Acuña Sairitan. Oy, pasok ang tira na yon. Mula kay Mark Lester Matos. Nakakailan na ba siya? Nakakatatlo na. That's the third triple partner ni Mark Lester Matos dito sa ating ball game. So, Tikboy. Naghanap ng mapapasahan doon. Nakabalik sa kanyang bola. Nice dish to the cutting Randy Contojos. 15 points na yan, partner, dito sa ating ball game. And yung nagagandahan dito, partner, kay Randy Cantojos, no? He always move without the ball. So that's why talaga nahanap siya dito. Itong mga guards nitong Team Aroroy. But again, Matos again on that layup. So it's been all Matos Yes, sa mga last few minutes ng larong ito. Ang Cantojos against Hamila. Binigay kay Tikboy Del Rosario. Tikboy Del Rosario lumusot. Behind the back pass to Mondragon. Mondragon gets fouled. As I say hello to Coach Chris Pornete. Ayan, Coach Chris Pornete, siguro nakauwi na siya dyan sa Bagong Bayan Daraga. He's one of the coaches of Claveria team na sumala din dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So Chris Pornete and family, magandang gabi po. And again, may nakita daw foul dito kay Gigantoka. That's why itong si Hafer Mondragon ay nasa free throw line na nag-free throw. But again, naibaba na, partner, sa 8 ang kalamangan dito. But again, balik sa siyam because of that free throw ni Hafer Mondragon. Malaking tulong itong si Mark Lester Matos for cutting the lead to just 1 digit. Hamila on the top of the key. Still struggling also itong si Nico Hamila. Normally na ipapasok niya yung mga short stop jumper na yan. Tama. And Tikboy Del Rosario using the glass. That shot will count. Oo, partner, but there's there's a a foul. foul That's on Hafer. away from the ball. And I think it's going to be Hafer Mondragon who will be called for that one. I-review to ng mga officials natin. Tama ba? Yes, partner. There Okay. will be a review on that play. So, sige, titingnan ng ating mga officials. Ronnie Manilisa, si CJ Sanchez. And I forgot the name of the other one. Kasama na natin siya sa Catanduanes mamaya. Okay, good luck team San Jacinto, sabi ni Kevin. Ayan, Kevin Manzano Menes. Alright. At hello sa mga taga-interior San Jacinto, Masbate. Okay, and hello to the SBP Provincial Director of Masbate, Mr. Arnold L. Humauas. Ayan, sir, maraming salamat. Nice meeting you po. Sir Arnold L. Humauas. Ay, sa yung SBP Provincial Director dito sa Masbate. Okay? At ito, rinireview ng ating mga officials yung last play na iyon. So, ayun nga, pumasok yung tira ni Tikboy Del Rosario, but may itinawag na foul kasi nga, ayun, tumba si Mark Lester Matos sa ilalim ng ring, partner. And again, yung signal ng referee is may foul on Hafer Mondragon. But again, titingnan natin kung may mga extra motion doon, partner. Tama. And we're just waiting for our officials, and perhaps the replay, the slow-mo of the action kung saan nakakommit ng foul itong si Hafer Mondragon. We will see kung ano ang magiging hatol dito ng ating mga officials. Ito, while waiting, shoutout ko din itong ating dating kasamahan dito na si Volter Israel. Hello, Volter, watching. Oo. At si Sir Jello pala, Sir Jello Espinosilia. Oo. So yun na nga. Tinawagan si Hafer Mondragon ng foul. And Mark Lester Matos will be shooting free throws here. Shooting 2, Matos. Penalty na dito, ang dalawang kupunan.
Ayun, pasok ang unang tira ni Mark Lester Matos. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. This is the quarterfinals. Game 2 natin on our day 1. So, pasok. Pabanda pa ang tirang yon itong si Mark Lester Matos. Oo, board member daw, sabi ng fan sa likod. Hindi. Si Burns pala yon. Alright, loose ball at nakuha ng mga taga San Jacinto. And now, Kenneth Sabio to Hamila. Ito pa ang iniintay natin, yung contribution when it comes to the scoring department. Itong si Kenneth Sabio ang wala. Ayan, Cantojos. Akala ko sosobra. Sosobra siya dun sa dapat. Kenneth Sabio. Tugigantoka, missing. Rebound, Hamila. Hamila gets blocked from behind ni Hafer Mondragon. Good defense on the part of Hafer. Now Rehuso, forcing it. Nope. Pero nakuha ni Tikboy ang bola. Balik kay Rehuso. Rehuso inalabas. Dito kay Calo. Calo, nahirapan doon. Tikboy has the ball now. He will shoot. And will miss. Hafer Mondragon for that big rebound. Gets blocked by Gigantoka. And now Rehuso for the easy 2. Nice pass mula dito kay Gigantoka. Ito, muntik pang makaagaw itong si Lester Matos. Itong si Rehuso, 4 points sa partner dito sa ating ball game. At again, yung sequence na yun kanina, still struggling itong si Kenneth Sabio at itong si Nico Hamila. But again, partner, tingnan natin. With 10 seconds remaining sa ating second quarter. We're about to end this quarter now. Tikboy Rosario explodes and scores and won! Yan ang Tikboy Rosario. The talent, the experience, everything. Halos nasa kanya na. Sa level ng laruan natin dito sa Ako Bicol Cup. And that's the 15th point dito ni Tikboy de Rosario sa ating ball game. At ito, may chance pa, madagdagan partner. Tama, 1.8 seconds remaining. 55 to 44. Pero wala, hindi pumasok yung free throw na yon. To complete the 3-point play opportunity for Tikboy de Rosario as we end. And the first of the score, 55 to 44 in favor of Team Arroy. This second quarter action at 55-44. And tayo po ay magbe-breaker muna, no, partner? Yes, partner, because sabi nga natin, dalawang mainit na game kaagad ang binigay sa atin ngayong quarterfinals. Tama. So, but again, sabi nga natin, will Team San Jacinto can get back dito sa ating laro. Kasi sabi nga natin, it's more on Mark Lester Matos show for Team San Jacinto, partner. While for Team Aroroy naman, talagang well distributed. We have Mortel, De Rosario, and itong si Canton Hos, and of course, Hafer Mondragon. So titignan natin, partner, kung anong magiging adjustments come the second half. Kaya huwag kayong alas dyan, mga kasurog. Dyan lamang po kayo. Kami po ay magbabalik.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Yes, nagbabalik po tayo dito mula sa Municipal Covered Court, itong bayan ng Milagros. Dito pa rin, siyempre, sa Rodeo Capital of the Philippines, Masbate, ang bakbakan ng mga taga-Aroroy kontra dito sa mga nagbabalik na mga taga San Jacinto. Sinabi kong nagbabalik kasi sabi nga natin, matagal silang namahinga after that elimination round na ginawa natin sa Ticao Island. Yung last day nila doon is, if I remember it right, it was August 5 pa Yes, partner. Oo nga. So talagang matagal-tagal yung hinintay nila para dito sa ating quarterfinals. But again, partner, pasadahan natin itong team statistics for both teams. Bench points for San Jacinto, 9. At ito naman Aroroy, 6. So medyo lamang dito ang mga taga San Jacinto. Points in the paint. Dito naman nakalalamang itong mga taga Aroroy, 30 points. And of course, itong San Jacinto, 26 turnovers, partner. Ito, sabi ko nga, dapat medyo alagaan nila yung bola, no? Kasi per team, halos malapit. Itong team San Jacinto, averages 14 turnovers a game. At ito namang Aroroy, averages 16 turnovers a game. Pero maganda, 3 lang ang naitala nila nung nakaraang half. At 7 naman dito sa San Jacinto. Fast break points, partner, dito medyo yung sinasabi ko nga kanina na nakukulangan ako for team San Jacinto when it comes to fast break points. Kasi nga sabi ko nga medyo ang tumatakbo dito ay mga taga-Aroroy with 23 points, fast break points at 15 lang sa San Jacinto. Second chance point, pantay yan, partner. So these are the numbers na titingnan natin na medyo nakalalamang itong mga taga-Aroroy or makakabawi kaya dito itong mga taga San Jacinto, partner. Ayan, there's only one way to find out once again. Umpisahan na natin itong ating second half. As we say hello, magandang gabi sa Binyas family. Ayan, Coach Pao Binyas nanonood sa atin ngayon. Coach Pao, miss ka na namin dito. Yes, and of course, batiin ko balita din. ko, bukas nandito si Coach Pao. Coach Pao. Hello, Coach Pao. And of course, batiin ko din ang kakaalis pa lang ng ating commentator na si Wadi John Bachelero. Wad, sayang, wala ka. Napaka-exciting at napakaganda dito mga laro dito. But pero lagi nanonood dyan si Wadi. Siyempre. And now, eto na. Uy, that was a block ni Gigantoka para dito kay Calo. Pero second chance, block pa din. Naku, minamalas naman ata itong si Calo sa pagpasok ng ating second. Ayun, pangatlong block. Para dito kay Calo. Yung number 26 nila ng Aroroy na si Aljon Calo. At 3 ang Calo dito, partner. Oo, tama. Kaya nga tinignan ko yung ating listahan Team Aroroy. Now it's Hagad forcing his way to the baseline and gets the bucket and won. Magandang galaw nito ni Reggie Hagad. Good patience for him on that low post against Randy Cantonhos. When it comes to weight, talagang advantage siya kontra dito kay Randy Cantonhos. Again, Coach Pao Binyas and family watching right now. Magandang gabi and enjoy. Pasadahan ko din, partner, nag-free throw itong si Reggie Hagad. Ito mga leading scorer natin, Mark Lester Matos, 20 points na sa ating ball game. May 5 rebound, may 3 assist at may 1 steal, partner. At sa kabila, Tickboy naman with 16 points, 4 assists. At Randy Cantonhos with 17 points and 9 rebounds. So almost double-double na itong si Randy dito. Oo. So talagang very consistent din itong si Randy Cantonhos. One of the locals. Ayan! Talking about consistency, Tickboy De Rosario showing it. Kung maaalala mo kanina, he started the second quarter with a bang also from the 3-point country. And right now, wala pang 2 minuto. Nakakanana naman siya ng 3-point shot. Seryoso, try to answer, partner, pero overcooks that shot. Malayo sa piling. yung tama ng bola alas wala nga tinamaan Yes. So, but again, may coaches challenge tayo for Team Aroroy. Kung sino ba talaga ang nakatahawak ng bola na yan. But again, sabi ko nga, partner, this is that 3-pointer is the second of Tickboy De Rosario sa ating ball game. And tingnan natin kung talagang sabi nga ni Mabel kanina sa kanyang pre-game interview, Tickboy, makikita ba namin yung nag-aalab mong kamay dito sa larong ito. But again, sabi ni Tickboy, tingnan na lang natin, no? Sabi
doon sa laro niya against sa Baleno. Sabi ko nga, kung may Gary David na nagbabaga ang kamay, ito si Tikboy umaapoy during that game. But again, tingnan natin. So successful yung coach's challenge at mababalik ito sa Aroroy, partner, ay yung bola. At 8:35, 58-47, it's an 11-point lead by Aroroy. Mortel signaling the play. Aljon Calo against Rihuso. Naghahanap ng mapapasahan. He's in trouble. Buti na lang nandun ang Saxlolo. Itong si Tikboy de Rosario. Tikboy launches a long three. Humalik lang sa ring. At ito na naman ang mga taga San Jacinto with Rihuso finding his teammate. Kaya lang, ito namang si hindi inalagaan ng bola. Itong kanilang number 15 guy na si Johnston Esparago. That is. Mortel. To Contojos. He can hit that and there you go. Another bucket for Randy Contojos. That's 19 points for Randy Contojos dito sa ating ball game. Matos, binigyan ng screen ni Gigantoka. Nais pumilit, pumasa. Pero malamya yung under goal shot nitong si Hagad. Now Tikboy de Rosario going down the lane and scores. Yun yung trademark, partner, ito ni Tikboy de Rosario. Yung talagang very aggressive when attacking the basket at biglang babagal. So may kontrapelo, partner, dun sa galaw. Yung hesitation, But I guess that basket yun, shot, partner. off balance shot nitong si Mark Lester Matos. Actually, it's a Hail Mary shot eh. Oo, pasok at and one pa, no? And right now, we have Miss Mabel Echegoyen para kwentuhan tayo ng mga nangyayari mula sa courtside. Miss Mabel, pasok. Thanks ka pa Morgan and Coach Paul. Nagbabalik mula dito sa courtside, Mabel Echegoyen. After the first half with the score of 55-44 in favor of Team Aroroy, sinabi ni Coach Orlando Almonte Jr. ng Team Aroroy na hindi pa rin sila nagpapakampante. Kahit nakakalamang, aminado silang nahihirapan pa rin sila sa transition play at bilis ng laro ng Team San Jacinto dahil kay Mark Lester Matos. Sa ngayon, focus pa rin sila sa depensa at pag-utilize ng kanilang big men at patuloy din umano ang magandang chemistry ng kanilang local players at imports para mapanatili sa kanila ang momentum. And that's the latest sa courtside ng Team Aroroy. Back to the panel. Yes, thank you so much, Miss Mabel Echegoyen. And balik tayo sa laro. Tikboy once again, this time with a floater for another bucket. So tumitikada na dito ang Aquaman ng Aroroy. Matos against Calo. Long three. Almost but not quite. Tinapik ni Tikboy ang bola. And nakabalik sa kanya. Courtesy of Matos from the opposing team. Naku naman talagang pag siniswerte ka, nahuhulog na lang sa tabi mo ang bola. Magandang recognition dito kay Hafer Mondragon na wala man nang nagtitrail for Team San Jacinto. At inilagan, partner, yung bola na gusto sana ni Matos na patamain sa paa para malabas. So, but again, partner, ito, 18 points na ang kalamangan dito ng mga taga-Aroroy. The biggest lead, partner, was 17, partner. Ngayon, 18 points ang kalamangan dito. So this is the biggest so far. Kasi 18, na-break na yung 17. Yes, partner. So, ano sa tingin mo kailangan gawin dito ng mga taga San Jacinto para matapyasan ito na ito nga, kumakapal na po ang kalamangan nitong mga taga-Aroroy? Yun nga, sabi ko nga, yung capitalization, partner, for those transition. And of course, kailangan nilang bumax out at makuha yung rebound, partner. Kasi makuha muna nila yung kasi rebound. Kung wala yun, hindi naman sila makakapag-transition. And of course, partner, sino ba, ang tanong ko nga, sino kaya mag-step up dito sa mga players ng San Jacinto? Hindi to kaya mag-isa ni Mark Lester Matos lang, no? When it comes to scoring. And of course, when it comes to defending, kailangan nila yung transition defense, partner. Kasi kung mapapansin mo, kung tumatakbo na itong mga taga-Aroroy, wala man lang nakakababa dito sa mga taga San Jacinto. At ayan, may error pa with that pass nitong si Rihuso. Calo, nowhere to go. At ito na, Tikboy de Rosario after a pass mula kay Hafer Mondragon, fading away. Rebound sana nitong si Contojos. Pero nakapunta sa kanyang kakampi, Calo. And right now, Hafer Mondragon to Tikboy de Rosario. Ayan, kapos yung tira. Now another Calo will fire. No good.
Balik pa rin sa mga taga-Aroroy. Tikboy. And now, there goes the finish of Randy Contojos after that long sequence. At napangiti na lang doon si Reggie Hagad, partner, doon sa sequence na yon. That's a good find on Tikboy de Rosario. 5:19, third quarter. Kapa Morgan, Coach Paul Sepe bringing the action here inside the Milagros multipurpose covered court. Still Rehoso can connect, partner, on that 3 points. Now Tikboy stops and finds Hafer Mondragon. Now Hafer goes to the corner for 3, and that was Calo hitting that one. That's Anden Calo. Grabe. Wala man lang humabol to challenge that shot for Team San Jacinto. So talagang medyo nakukulangan ako sa performance dito ng San Jacinto. I think the best I think the biggest factor dito kawalan. Hindi lang yung si Almin dahil wala tayong magagawa, wala talaga siya dito. But Kenneth Sabio. Ilan bang na-score ni Kenneth Sabio? Kenneth Sabio right now is struggling dito sa ating ball game. Ang kanyang field goal, partner, wala pang naipapasok. Wala pa rin. When it comes to 3-pointer, wala din ipapusto. So, and of course, for Team San Jacinto, itong 3-point attempts nila, partner, 11 attempts, 3 lang yung pumasok. So, that's 27%, partner, for them. So, what a struggle. Medyo nag-struggle sila when it comes also to their 3-point shots. Balik kay Tikboy at the corner. And nails it! Another 3 made by the Aquaman Tikboy de Rosario. At yun, error na naman yun for San Jacinto. Daila. And on my count, partner, Tikboy de Rosario is almost on the 28 mark dito. So 28 points ito si Tikboy de Rosario. Hafer Mondragon. Yanalik kay Tikboy pero merong depensa. Nandun si Hagad. Now Rehuso. Dire-diretso! Wala! Hafer for the rebound to Tikboy. Tikboy goes to Calo. And balik kay Tikboy sa corner. Pasok na naman! Ang 3 points ni Tikboy de Rosario. Back-to-back hits from the opposing corner of the court. 4 na 3-pointer, partner, for Tikboy de Rosario sa ating ball game. Camila. Still short. struggling. Ayun, ang tira ni Hagad. Parang guard lang siya kung tumira doon. Contojos. With those two white men. Calo fires short. Na-rebound ni Contojos. Nakita si Tikboy nasa kabila. Tikboy against Hagad. Goes straight to the basket using his left. And another bucket for Tikboy. This third quarter is a Tikboy de Rosario show, partner, dito. Grabe. Yeah, the Aquaman is putting on a show dito sa third quarter. 2:46 ang nalalabing. 33 points itong si Tikboy de Rosario dito sa ating ball game. Grabe, no? Kumbaga sa driver, boundary na. That's 81-52. Grabe na, lobong-lobo na ngayon ang kalamangan nitong mga taga-Aroroy kontra dito sa nag-struggle talaga ng mga taga San Jacinto. Yun nga, 29 points, partner, dito. Ang abante with 2 minutes and 41 seconds remaining still. Walang sagot dito on the part of Team San Jacinto. Wala silang sagot. Yun ang tamang words doon, coach. Walang sagot. And of course, ito kasi, partner, sabi ko nga, medyo yung talagang field goal shooting nitong mga taga San Jacinto ay talagang medyo mababa dito sa ating laro. So, kung hindi mo ma-convert into points, those open shot, doon yung mahihirapan ka talaga, partner. Tama. Kasi kung makikita mo, there's a lot of good shots naman for Team San Jacinto. Hindi lang nila ma-convert into points. Tama. Step back, 3. Matos, it's no good, pero may foul. Away from the ball.
Foul number 22, Ken De La Peña. So that's on Kent De La Peña. First personal at 13 foul dito. Rehuso fires a 3. Wala. Rebound, Tikboy Del Rosario. Nakita na sa ulan si Calo. Pero Calo couldn't handle that one. Nice passing. And nice finish mula dito kay Hagad. Much needed points for Team San Jacinto on that play. So, again, kailangan nila partner umistop dito para Calo. mas makalapit. To Aljon Calo. Tikboy nasa corner. Back to Aljon Calo. Back to Tikboy. Launches a long 3. Wala. And now Matos. Challenging Tikboy Del Rosario with that shot pero missed the mark. And now Calo open for 3 and that's good. And then Calo. Dalawang 3-pointer also ni Calo dito. At ayun, finally, Kenneth Sabio. That's the first 2 points dito ni Kenneth Sabio sa ating ball game. Yun ang hinahanap ko kanina pa. Oo, yung production dito ni Kenneth Sabio. Tama. Baka mayroong epekto na wala si si Mark Brian Albiñe. Yun nga yung sinasabi din ang natin. production ni maybe he's good with when Albiñe is around. Yun nga yung sinasabi natin kasi sabi nga pag pumasok sa utak nila yon na talagang outnumbered sila partner. So medyo maiiba yung complexion ng laruan nila, no? Tama. Ang tamang attitude yan, coach, is I need to step up. Yun, Dagi. Oo. Ang attitude to fill yan, in the gap of yun sana ang missing, dapat maging mindset. Tama. But again, right now, sabi ko nga yung explosiveness nitong Team San Jacinto as a team ay wala dito. So parang nanibago din ako for this San Jacinto team. Laila, bagong salta dito for San Jacinto. Let's see kung ano magiging epekto nitong si Laila now that he's inside the ball game. Medyo 45 seconds remaining. okay. Balik kay Hafer Mondragon na bola. De La Peña. So Hafer Mondragon fires a 3. Pasok! Ang tira ni RoboCop. First 3-pointer dito for team, for Hafer. Kenneth Sabio squeezes it in and 1. So ito medyo nagiging aggressive dito si Kenneth Sabio partner. But again, sabi ko nga kung sapat pa ba yan comes dito sa ating second half. At, pero may isang quarter pa naman tayo, no? But again, sabi nga natin medyo malaki na itong hinahabol nila dito. Malaki yan. Sabio completing the 3-point play. 19 seconds remaining. Shot clock is off. So ito, 30-point lead partner dito. Shot clock is off. Rehuso attacks. Binigay kay De La Peña. De La Peña misses. Battling for the rebound. Laila gets it. Now Laila going down. Matos in the alley-hoop to Kenneth Sabio. What a way to end the third quarter with that kind of play from Matos to Kenneth Sabio. And sana naman dahil dyan mabago yung complexion ng laro nila pagpasok sa fourth quarter. Let's see. Yes, partner. But again, as you can see, some highlights of that third quarter na talagang ito si Tikboy De Rosario ay bumulusok doon, partner. Tama. Sa ating third. Kung sabi mo nga kanina, yan ang napapansin lagi natin kay Tikboy De Rosario na on the first quarter and first half, medyo malamig muna siya, no? Nagpapainit pa. Once na pumasok na yung third quarter, talaga dun siya bibirada or titikada for his team. So, but again, tingnan natin kung may sagot dito itong mga taga San Jacinto. Yun nga, kinukulangan ako when it comes to aggressiveness, dun sa explosiveness nila, when it comes to their offense. And medyo when it comes to their defensive stop naman, medyo nahuhuli itong mga taga San Jacinto dito, partner.
So, Binitawang mga salita kanina ni Mark Lester Matos sa ating pregame na kung gaano sila kahanda dito sa larong ito. Actually daw, hindi naman sila masyado kahanda kasi nga hindi sila nakapag-practice. So right now, yun ang nakikita natin dito, Coach. Yun nga, Halatang-halata yung kumbaga yung kalawang partner kalawang, yes. natin kasi dapat matagal nakapagpahinga, dapat mas matagal nakapag-prepare. But again, hindi yun na naging nangyari dito for Team San Jacinto. Kasi nga for sure partner, may mga ibang commitments din ito mga players nito. Tama. No? Siguro may mga iba ring ligang pinaglalaroan. Pero iba pa rin yung team. Meron kayong preparation as a team. Ito, pansinin ko ito mga leading scorer natin. Mark Lister Matos, 23 points na partner dito sa ating ball game. At ito si Tikboy De Rosario with 33 big points, 4 rebounds and 5 assists. At ito si Randy Canton Host, double-double, 21 points, 14 rebounds partner. At sabi ko nga kanina, malaki talaga yung disparity when it comes to their 3-point shooting. 18.8% lang itong mga taga San Jacinto, while 33.3% itong mga taga Aroroy dito. Nice move and foul para dito kay Anden Calo. At yun na nga partner, you were talking about those statistics ng ating mga manlalaro dito sa game na ito. So far, it's Mark Lester Matos. Talagang big contributor dito para sa Team San Jacinto, right? Yes, partner. Itong si Mark Lester Matos, averages 61.5% on the field goal. So siya lang medyo maganda-ganda ang field goal dito, partner. At itong 2-point average niya is 62%, 3-point average 60%, partner, and 80% on the free throw country. So maganda ang pinapakita dito ni Lester Matos. But again, sabi Pero ko kulang yan, partner. Oo, hindi sapat for this team San Jacinto para makalapit dito sa mga taga-Aroroy. Yun na nga, everybody needs to step up dito kung gusto nilang manalo sa larong ito. Hamila fakes the flyby and Gigantoka. Short on that one. Hamila can shoot that one from that area, pero kapos. I guess that was partially blocked by Tikboy. Now Rehuso forcing it. Nope. Laila. Maganda rin naman yung handling ni Laila dito. Malaking tulong for Matos. Matos spins and misses. Now Tikboy. At the midcourt section of the court, at the midcourt section now, is faced with Kenneth Sabio. Meke, binigay kay Cantojos. Cantojos fires. Almost beating that clock pero hindi sapat yung kanyang tira. Kulang. Mark Lester Matos. Still misses, partner. Sabi ko, still struggling itong mga taga San Jacinto dito. At for Team Aroroy naman, kung mapapansin mo, talagang ginagamit nila yung kanilang shot clock dito, partner. Kasi nga, fourth quarter, medyo abante sila dito ng 29 points. I mean, 28 points. So, tingnan natin kung ano ang gagawin dito ng mga taga San Jacinto. Nahulog sa mga kamay nitong si Kenneth Sabio yung bola. And now, those side steps will matter dahil nakasungkit siya ng foul. That's only the first foul of Tikboy De Rosario sa ating ball game. At ito nga, talagang hinahanap natin dito yung production nito ni Kenneth Sabio. He ended the third quarter really well after that beautiful lob pass mula kay Matos. And right now, nasa free throw line itong si Kenneth Sabio. With 7 points, partner. Pasok ang unang tira niya. Pati na yung pangalawa. Make that 9 points for Kenneth Sabio. So small contribution matters. At to, medyo pinilit doon ni Aljon Calo. That's a short one mula dito kay kay number 28, Mark Baron. Oo, kakapasok lang din. At sabi nga nito ni Hafer Mondragon, sinisignal niya itong si Aljon Calo na tatlo yung bantay mo doon, dapat hinatak mo. Oo. Tikboy.
to Contojos. Contojos looking for a teammate. Nakita si Hafer. Now Hafer goes to the corner. Contojos dire-diretso sa board and well, he gets fouled. Not during that shot, but after the shot. Contojos was trying to rebound pero naitulak siya. Medyo siniswerte pa dito yung mga taga-Aroroy partner. And Tikboy goes to Contojos sana. And smart play for Laila. Pinatama niya sa katawan ng Katunggali para ma-out of bounds. Now dalawa. Sana gusto mag-screen kay Laila. Dainla missing, but there goes Barun. Ano, that's Gigantoka. Yes, partner, that's Gigantoka. For the putback. At itong si Gigantoka, mayroon ng 11 points sa ating ball game. We are on the fourth quarter, 6:01, 89-65, Aroroy. And again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurugpan. Siyempre, nandyan din ang tulong ng ating isa pa sa mga representative ng Ako Bicol na si Kong Jill Bongalon. May konting dito, itong dalawa. At tinuturo ni Tikboy de Rosario yung ano bang tinuturo ni Tikboy? Game clock na Hoy, Kenneth Sabio, lamang na lamang kami. Tapos i-flexan mo ko. Ito. I think they needed that one para ma-perk up itong mga teammates niya. Yan nga at magising dito sa sitwasyon na talagang makapalang hinahabol nila kontra dito sa Aroroy. 89-67. So this is a 22-point lead. It's a big lead for Aroroy. But again, ito, largest lead partner, 33 points for team. Umabot sa 33 kanina. Oo, kanina for team Aroroy. And sige, medyo naka-freeze yung ating game. Let's see kung anong magiging mensahe nitong ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar after may nangyaring flex at turuan doon. Tama. But again, sabi nga natin, mako-consider ba yun as taunting? So titingnan natin. Yung talagang intensity naman talaga, partner, when it comes na pag nag-quarter finals na, papunta na sa semifinals, talagaan dyan. Okay. As we take a look at Tikboy de Rosario, getting this opportunity to have a little breather. Basket count to number 17. Basket counts. Number 16 of Team Aroroy. Tikboy de Rosario, warning for unsportsmanlike conduct. Technical foul on number 17, Kenneth Sabio for unsportsmanlike taunting. Unsportsmanlike, it's a taunting. Oo. So, ans po dito. But warning lang dito, itong si De Rosario. Look at that. Talagang parang mga manok na nagsalpukan sa taas. So, technical foul dito. Ito si Kenneth Sabio. And, Tikboy de Rosario hates those kind of gestures sa opposing players. Ito. Sabi niya, yo boy, show some respect. Oo. At again, kaya lang minsan sa mga younger players na merong mas sikat sa'yo, mas talented, mas experienced na player na will challenge you, mas nagiging parang masarap tirahan talaga dahil
Alam mo na. Challenge talaga. Oo. Siyempre, Gusto mong i-posterize ang isang mas magaling sa'yo. Matalo man kayo, uuwi ka na, oy, kahit natalo kami, tinirahan ko naman si ganito, si ganyan. Hindi niya malilimutan. So, may mga ganun, di ba? To give a color and spice dun sa laro. Oo, tama. At again, kaya lang minsan, napapasobra at hindi papasayan sa ating mga referees. Knowing for a fact na itong mga referees natin, Class A referees po ito, hindi po ito mga basta-basta. At again, nabanti pa dito itong mga taga-Aroroy. Mortel. Tukalo. Kalo against Dainla. Still with Kalo. At merong tawag na naman ang ating referees. Away from the ball. Foul number 18, John Federico Laila. First personal foul, 14 foul, one for penalty. So si Laila ang tinawagan doon. Ricoy de Rosario has the ball now. A little fader and that shot will count. Another 2 points for De Rosario. Good play on the part of Team Aroroy. Kung mapapansin mo, they have their system na compared to their unang outing na natalo sila, partner. Dito makikita mo yung maturity ng Team Aroroy. But again, that's the first 3-pointer partner na na-convert dito ng mga taga San Jacinto. That's a long one, courtesy of Laila. The RoboCop has the ball against Gigantoka to Mortel. Mortel, inaabangan nila Laila. At ayun, magandang pasa sana para kay Hafer Mondragon. Kaya lang, nando naman, maganda yung depensa na ipinakita dito nitong si Dainla. Hafer Mondragon works and finishes with one big bucket underneath. Gandang seal dito ni Haper at gandang galaw doon. That's a foul on Gigantoka. That's a third foul. So inikutan niya, no? And created a little space for him to take that shot. At napaka-successful naman yun. At meron pang end one. At 14 points na yan dito si Hafer sa ating ball game. Almost a steal and there you go. Muntik na talagang makuha yun ng mga taga-Aroroy. For the second try, ito namang si Randy Contojos. Pero si Randy Contojos doon na talagang he wanted to join the action backcourt. Now Laila displaying some handles. Sabio missing. Mortel, sabi niya sandali, dahan-dahan. Oy, magandang magandang find yun mula dito kay Kalo. All alone doon si Contojos, walang bantay. Nice block. And Daila stepped on the line. Good defense on the part of yes, good Aroroy. defense on the part of Aroroy. At ito, partner, medyo bumabalik yung Kalamangan at lumulobo. 26 points na naman. Ang Kalamangan dito ng mga taga-Aroroy. 3 minutes and 38 seconds remaining sa ating ball game. You know what, partner? Hindi ko in-expect na ganito ang magiging lamang ng mga taga-Aroroy kontra dito sa mga taga-San Jacinto. All I thought that dahil nakapagpahinga sila, mas magiging maganda ang performance nila to what we are experiencing right now, di ba? Yes, partner. So, para hindi rason yung kung outnumbered or outmanned kayo. This is a quarterfinals, partner. You know what at stake dito. At kumbaga, yung preparation talaga, yun ang pagbibigay sana sa kanila ng edge dito compare sa mga teams na talagang huling naglaro. Tama. But again, yung kagandahan naman kasi, partner, ng mga teams na huling naglaro is yung momentum. Oo, is tama. dire-diretso. Dire-diretso, oo. Kumbaga sa makina, patuloy na mainit. Oo, mainit. Kaysa naman sa nanlamig. Oo. Pero kung San Jacinto could have done the better things,
like practicing, hindi mawawala yung momentum sa kanila. Mortel and the runner using the glass is good. 10 points ito si Mortel playing with 4 personal fouls dito, partner. Laila, tuloy-tuloy, and that's a nice one. Ito, we're under 3 minutes, partner, dito sa ating ball game. At again, malaki pa itong hinahabol nitong mga taga San Jacinto dito. I think it's safe to say na this is going to be Aroroy's Yes, partner. kitang-kita sa body language and everything. Dick Boy working against the defense. Nope. On the bounce. Substitution. Ito. Palitan ng tao dito. Magpapahingahin na itong si Hopper Mondragon at ito si Randy Cantojos. Ipapalit si Tito. Tito Almine. Tito Roy Almine. At itong si Cordoba ay papasok na rin. Almost a steal there for Mortel para sa pasa ni Dainla para kay Laila. So we have Dainla and we have Laila for San Jacinto. Now Laila against Mortel. Binibigyan ng screen. Tumira ng napakalayong tres. Wala. Pero nandun si Gigantoka. Ayan. Binamp lang itong si number 12, Justin Cordoba. At talsik. Pero kung papansin mo, itong si Cordoba, malaki rin napakalapad din eh. Oh. So ito, 14 to shoot. Kalo. Ayan na, Mortel. Nakascore pa doon. At ito, hintayin nilang natin dito, partner, yung final score. At talagang safe to say na ito for Team Aroroy. Right from the opening points ng larong ito, ay talagang parang nagkaroon ako ng feeling na this will be Aroroy's game. Pero talaga, partner, honestly, hindi ko in-expect na ganito magiging kakapal ang ilalamang ng mga taga-Aroroy kontra dito sa mga taga-San Jacinto. But then again, sometimes yung expectations natin ay talagang hindi yun ang nangyayari. Hindi ang nangyayari. So kaya sabi nila, don't expect too much. But again, yan partner, this game dito sa ating double header, halos dalawang taga-distrikto yung unang nanalo sa ating quarterfinals, yung Baleno kanina. Tama, Baleno. Itong Aroroy. So, taga-distrikto po ito, pareho. Pero again, they are from different brackets. Yung kanina, bracket A. Bracket A yun, yung Baleno against Katayngan. Samantalang ito, they are under bracket B. So once again, yung dito po sa quarterfinals natin, yung 6 na pumasok na top 2 teams sa bawat districts ay iinati po natin sa dalawa. Kaya nagkahiwa-hiwalay, no? Tama. And guess what, partner, kung sino yung bumunot? Siyempre, si Wadi. Si Wadi. Ako, partner, yung bumunot. Ikaw pala yun. Ikaw pala yung bumunot noon. And talagang grabe, kasi no? Ano naman yun ng mga teams, no? Payag naman sila na gano'n. Ganun maging sistema. Very tayo doon, diba? Nung transparent tayo nung binunot natin. Naka-video yun. Tama. Alam ng mga team representatives yung ginawa natin. So, and walang bias, partner. Walang hocus-pocus doon. Walang hocus-pocus. Talagang naka-video po yun. Honest to goodness po yun. So, para lang alam ng mga kasi baka sabihin, Dinoktor. Baka linagay itong teams dito. Hindi po. Pero yun nga, natawa tayo doon kasi evenly represented itong mga brackets. Maski ako, partner, nagulat ako nung pagbunot ko din na naka-video tayo. So, pag kita ko doon sa bracket, magandang laban. So, magandang maganda yung pagkakakompose yung bracket. So, tingnan natin, partner, comes the second day and the third day kung sino talaga ang aabante sa ating semifinals. But again, this is just the first day of our quarterfinals. And talking about the second day, bukas, sandali, check natin yung schedule natin.
Or you can check Rep Saldico Facebook page para sa mga schedules. Ano? Yes, partner. And everything you needed to know about Ako Bicol Cup Masbate. Lahat naman doon ay pinopost po natin. Okay, and wait lang at Kaya naman maraming salamat no sa mga sumusuporta sa atin. And again, no, please support our social media platforms. Rep Saldico page on Facebook, Ako Bicol Party List page on Facebook. Also, yung ating Ako Bicol Online TV. So, andyan po. And gusto nyo manood, makita yung mga legs from Albay until today. Pwede nyo pong i-check ang aming YouTube account na Ako Bicol Cup. And of course, meron din tayong TikTok account at Ako Bicol Cup. So, please support, like, share, subscribe yung ating mga social media platform. alright, sige. Saludo muna sa ating Commissioner Lloyd Rivera. Sir Lloyd, magandang gabi sa iyo. And of course, kay Boss Ino Rivera. Magandang gabi din po, and sa ating IMBC head si Ma'am Ras Oreta, who celebrated her birthday kahapon. So happy belated birthday, Miss Russell Oreta. Ma'am, belated happy birthday po. And yun na nga, tuloy-tuloy po ang ating second round, itong ating quarterfinals. Bukas po, dito pa rin po tayo sa Milagros Municipal Covered Court. Pero unang salta ng mga taga San Fernando bukas against Baleno, who first bag a win dito sa ating unang day. So babalik bukas dito ang mga taga Baleno after that impressive win kontra Katayngan. Pero this time makakalaban nila o makakalaro nila ang mga taga San Fernando. Ayan yung team nitong si Dazzle Paul Aspe ang inyong matutunghayan bukas kontra Baleno. At the second game naman po, same time, 7 p.m. Magbabalik po ang mga taga San Jacinto, pero this time makakalaban naman nila o makakatunggali nila itong mga taga Placer, who's the top seed dun sa District 3 nung nakaraang first round eliminations natin. So let's see kung ano ang mga magiging kung gaano magiging exciting ang mga larong ito bukas ating day 26 ng Ako Bicol Cup Masbate, and the second day dito sa ating quarterfinals. Yun po. And of course, maraming salamat po sa again sumusuporta dito sa atin sa Ako Bicol Cup, and of course Ako Bicol Cup Masbate. So again, please support Ako Bicol Party List, kasi ito pong liga na ito ay of course atin sa inyo na Ako Bicol Party List headed by of course our Congressman Rep Saldico and Rep Jill Bongalon, partner. So maraming salamat po for bringing this kind of tournament dito sa Bicol. Tama. And yan, Ako Bicol Party List lang po ang maaaring makapagbigay nitong kagandang klase ng tournament region-wide. Yes, partner. Abangan nyo po yung ating inter-province. Malapit na yan after this leg dito sa Masbate. Yun na yung ma-experience natin. But then again, I'd like to say hello once again kay Mr. Arnold Humau-As, watching right now, ang head ng SBP dito sa Masbate. Okay, so sir, magandang Sir Arnold, magandang gabi and nice meeting you. Of course, yun nga, mag-ready na din, partner, yung mga top 4 teams per legs natin for provinces, no? Kasi sabi nga natin, ayan, makakatanggap na kayo, no? Tinatawag natin golden ticket. Tama. Oo, mula sa Ako Bicol Cup papunta sa inter-province. At sabi nga natin, ang tanong natin dyan, after this Ako Bicol, sino ang magiging kauna-unahang Ako Bicol Cup Masbate champion? And ang sunod na tanong, sino ang kauna-unahang magiging Bicol champion? Tama. Dito sa atin sa Ako Bicol Cup? So, dapat subaybayan ang bawat kabanata ng Ako Bicol Cup. Okay, so maraming salamat once again mga kasarog for joining us on our first day dito sa quarterfinals. Magmula kanina sa napakagandang laro ng Katayngan kontra sa Baleno. And again, Baleno po ang nagwagi
bagging the first impressive win dito po sa ating second round, which is the quarterfinals. And ngayon naman, itong Aroroy will bring home another win para sa kanilang team at kailangan makahabol din itong mga taga San Jacinto bukas na mapapalaban din kontra sa Placer. So yun, we're just waiting for our director na ibato na yung mikropono sa ating courtside reporter para sa ating interview with the Kasurog best player of the ball game. So this is it for now. For us, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Dahil eto na, ibabato na, pwede na ba? Okay, ibabato na natin kay Miss Mabel Echigoyen at kung sino ang ating Kasurog player of the game. Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. So right beside me is our Kasurog player of the game, Randy Cantonhos, wearing jersey number 49 from Team Aroroy, who scored 23 points, 17 rebounds, and 1 block. Randy, first game, first win nyo dito sa ating quarterfinals. What do you think is your advantage against Team San Jacinto at nakalamang kayo ng malaki at kayo ang nanalo? Siguro ko yung depensa namin, tapos yung chemistry namin dahil lagi kami nag-practice. Ayan, ano pa yung mga aabangan namin sa susunod nyong laro? Go ahead. Siguro pag-i-game pa namin yung depensa namin, mag-practice pa kami para matalo namin yung mga susunod namin na game. Okay, baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga taga-suporta ng Team Aroroy. Una-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi binigay sa amin yung panalo na to. And siyempre, nagpapasalamat kami sa aming mayor na si Turing Arturo Bertosio, si Arvin Bertosio, si Vice Valentin Alonso, and Pernen Lim. And lalo-lalo na sa aming supportive na kapitan na si Aldrin Panganibang Calo, and sa kanyang asawa na si Gina De La Peña Calo. And papasalamat din ako sa aking asawa na very supportive. Once again, thank you and congratulations, Team Aroroy. Mga Kasurog, that ends the first day of quarterfinals ng Ako Bicol Cup Masbate. Mas mainit na bakbakan ang abangan natin bukas dito pa rin sa Milagros Covered Court between Team Baleno and San Fernando para sa Game 1 at Team San Jacinto versus Team Placer para sa Game 2. Kaya patuloy niyo po kaming suportahan sa aming mga social media platforms, sa Facebook page ni Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga Kasurog.